next year, that you would pour out your Holy Spirit and your grace. In the mighty name of Jesus. Thank you. No? Pagyugot, pagdumot. No? Ang raan. Di ba? No? Ano man? Kasakit. No? Mauray maghari. No? Pero kung naa ang gugma, aw na gingon nga, magtapon ang gugma sa kapitan ka mga sala. So napasagot, nga din, makahatag ka pasaylo. No? Kahigayunan. Ano man? Ano nga, gisultihan tayo serving one another. Ano? Kay, na mga times nga, kita usap, kinahang. Lukso kami ginalagan mo, di pa'y musayaw kami, O Diyos, para kanimo lukso kami ginalagan kanimo, sa kalipay musayaw kami, O Diyos, para ngarian magusanan, ikaw ako saging harian magusanan. Hallelujah. Mga hari kalabaw sa tanan, kanunay ang akong Diyos. Ako na'y ko ang Kristo na gamhanan ka. Tapos kaning nagagiya sa hangin, nagawan masod kay Satanas. Ikaw ang amahal Mo ang lahat ng buhay ko, maging ang mundo sa laking tawag na pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, pag-ibig ko. Pagkasaylo mo ako, O Diyos.